Hi guys, my name is Mikey and welcome back to my channel. So for today's video, may mga nagre-request kasi na gumawa daw ako ng flight attendant or cabin crew makeup look. And ipapakita ko sa video na to kung paano ko ginagawa yung sarili kong makeup kapag may flight ako or pag may duty ako. I'll try my best na maging fun and informative itong video na to. And so if you're ready, let's get started. So before anything else, dapat nakaligo na at nakapaghilamos na ako ng face. And for my toner, ang ginagamit ko is itong Eskinol. Usually, ang ginagamit ko is lemon or calamansi. And for my primer, ang ginagamit ko is itong Quick Effects No Shine Mattifier. So for my foundation, ang ginagamit ko is itong L'Oreal Infallible Pro Matte in the shade 103. So gusto kong ginagamit itong foundation na to kasi long lasting siya at maganda yung coverage. And kahit pawisan pa ako, kahit maging oily pa yung face ko, madali siyang i-retouch, and kahit mag 4 legs pa ako, okay na okay pa din yung itsura at hindi pa rin ako mukhang hula. So okay na okay sa akin tong foundation na to. So actually, wala naman talaga akong plano noon na maging flight attendant. And in-encourage lang ako ng boyfriend ko na mag-apply. And napakarami kong excuses noon. Like, sabi ko, hindi naman ako matangkad. Hindi naman ako ganong kagandahan. Hindi naman ganong kaganda yung kutis ko kasi may mga scars ako sa legs. And hindi rin ako ganong kagaling mag-English. And inaamin ko naman yun, hindi ako marunong mag-English or medyo matigas talaga ako mag-English. Isa pa, knowing na sobrang tough ng application process. Kasi may mga nakikita ko na post, vlogs, videos, news na ang dami nag-a-apply. Pero kukunti lang yung mga natatanggap. So inisip ko ano na lang magiging chance ko kasi transwoman ako. And never ko pa naman nabalitaan na nagkaroon ng flight attendant na transwoman dito sa Pilipinas. And knowing na maraming transphobic and homophobic dito sa Pilipinas, and kukunti pa lang yung mga company na tumatanggap ng transwoman or hinahire yung mga transwoman as frontliners nila, di ba? So, no chance talaga ako kasi airline tong ina-applyan ko. And sabi ng boyfriend ko, napakarami mong excuses. Wala namang masama, wala namang mawawala kung susubukan mo, di ba? So, mag-ready ka, pumunta ka doon at mag-apply ka. So, masunuring girlfriend ako. So, yun ang ginawa ko. Kasi hindi naman tayo pwedeng pumunta sa isang gera na wala tayong armas or hindi tayo prepared. Kaya naghanda muna ako bago ako pumunta doon para hindi naman tayo masyadong mapahiya. Kaya, ayun, share lang. For my concealer, ang gagamitin ko is itong Maybelline Fit Me Concealer in the shade Sand. So, pumunta lang ako dun sa office ng Cebu Pacific at nag-walk-in. And unang stage kasi is yung screening. So, tinawag kami, siguro ginroup kami by 5 or 6. Medyo nakalimutan ko na. So, pinatayo kami dun sa may height chart and tiningnan yung height namin, yung smile and skin complexion, body proportion, and nagpakilala kami isa-isa. Tapos, after nun, tatawagin na lang daw kami if proceed kami sa next stage or not. And actually, hindi naman ako kinakabahan kasi alam ko naman or ine-expect ko na hindi naman na nila ako tatawagin. And nung nag-a-announce na sila ng mga magpo-proceed sa next stage, nagulat ako kasi parang narinig ko yung pangalan ko. So kaya kinonfirm ko dun sa nag-i-screen kong, "Ma'am, kasama po ba talaga yung pangalan ko?" Tapos sabi niya, "Yes, Miss Mikey Vitug, kasama ka." Hala, kinabahan na ako. Kinabahan na ako kasi iniisip ko anong isasagot ko dun sa interview questions. And doon nag-practice naman ako and all. Pero kasi kahit prepared ka na, hindi mo pa din maiiwasan na kabahan. Next, isa-set ko lang yung concealer. Ang gagamitin ko is itong Nichido Final Powder in the shade Ivory Glow.
Next, magkikilay naman ako. Ang gagamitin ko is itong Careline Best Brow Liner. So, after na screening, proceed naman kami sa initial interview. So, pagdating doon, syempre, kaba-kaba, di naman maiiwasan. And ako naman, sagot lang ako ng sagot dun sa mga interview questions nung nag-i-interview sa akin. And as much as possible, kinoconnect ko dun sa job description ng flight attendant yung skill set ko, yung work experiences ko, and defend lang kung bakit mo gustong maging flight attendant. And isa ding tip yon na dapat alam mo kung anong job description ng isang flight attendant. Kasi kung hindi, babagsak ka talaga kasi bakit ka naman mag-a-apply tapos hindi mo alam kung ano yung trabaho papasukin mo, di ba? And mas maganda na rin na nakapag-research ka at alam mo kung ano yung trabaho ng isang flight attendant, at least maiko-connect mo yon dun sa skills na meron ka or dun sa job experience na meron ka. So another tip, dapat maging spontaneous ka din sa sinasabi mo, and dapat alam mo din kung ano yung mga pinagsusulat mo dun sa resume mo. Kasi kapag binato ka na nila ng follow-up questions at minemorize mo lang yung mga lines mo, mawawala ka talaga. So make sure na alam mo talaga yung sinasabi mo by heart. So, ang standard makeup sa Cebu Pacific dapat nude and earth tones yung mga ginagamit na color palette. Kasi para mag-match yung face namin sa uniform, which is fun and vibrant. And para pag humarap kami sa passengers, hindi kami mukhang masungit. Instead, mas magmumukha kaming fresh, approachable, and friendly. For my eye makeup, ang gagamitin ko is itong Morphe eyeshadow palette. Ayan. So, kung makikita nyo, puro mga earth tones, warm tones, yung mga available dito sa palette na to. First, gagamitin ko muna tong shade na to. Next, kukunin ko naman tong shade na to. Next, kukunin ko naman tong shade na to. So, sa final interview, parang medyo chill lang siya kumpara sa initial interview. Kasi dito parang kwentuhan lang talaga siya. Pero kailangan maging spontaneous ka pa din kasi itatanong pa din naman sa'yo yung mga naitanong na sa'yo dun sa initial interview mo. And kailangan maging friendly and approachable ka pakinggan. And make sure na confident ka. Not to the point naman na cocky or mayabang. So, tamang confidence lang, ganun. And chill lang. Huwag ka masyadong matense kasi kwentuhan lang talaga siya. And ano pa ba? Don't forget to smile kasi hindi makukumpleto yung get-up mo kung hindi ka nakasmile. So, smile! For my lower eye makeup, kukunin ko lang ulit tong shade na to. And then next, gagamitin ko naman tong shade na to. And then next, mag-a-apply ako ng shimmer shade. Gagamitin ko tong shade na to. So, i-apply ko lang yung shimmer shade dun sa may gitna ng ating eyelid para hindi magmukhang flat yung ating eye makeup. So, hindi makukumpleto yung Cebu Pacific eye makeup kung walang wingtip eyeliner. So, mag-eyeliner ako. Ang gagamitin ko is itong NYX Deep Eyeliner. So, hindi ko na siya mabasa kasi burado na. Anyway. And then, gamit lang ako ng eyeliner pencil para ilagay dito sa aking lower lash line. For my mascara, ang gagamitin ko is itong Maybelline Hyper Curl. Next, magko-contour naman ako. Ang gagamitin ko is itong EB Pro Cheek Set. So, gagamitin ko lang itong contour dito. Next, for my blush, ang gagamitin ko is itong Vice Cosmetics Aura Blush in the shade Shala.
Next, for my highlighter, ang gagamitin ko is itong Everbilena Scalp and Strobe Stick. Next, for my lipstick, ang ginagamit ko is itong Maybelline Super Stay Matte Ink in the shade Versatile or 210. So, Super Stay Matte Ink na yung ginagamit kong lipstick para hindi na ako masyado nagre-retouch, lalo na kung QTA lang yung flight. And para hindi rin nag-smudge yung lipstick dun sa Life Fest pag nagsa-safety demo. Tapos na yung aking makeup, so aayusin ko naman ngayon yung aking hair. For my hair, gagawa lang ako ng braided bun. So, kailangan malinis yung pagkakasuklay at malinis yung pagkakahati ng aking hair. So, gagamit lang ako nitong Distress Hair Polish para walang tumata yung baby hair at para mas shiny lang tingnan yung aking hair. And then, para maiban yung hair ko, gagamit ako ng invisible hairnet and, ano ba to? Hairpin. Then, gamit ako ng hair clip para dito sa gilid ng aking hair para ipitin yung mga tumata yung baby hair. So, ito na yung aking cabin crew or flight attendant makeup. Very nude at fresh lang tingnan yung Cebu Pacific flight attendant makeup. And actually, pwede nyo rin itong gamitin kung gusto nyong mag-apply as flight attendant sa Cebu Pacific or kahit saan mang airlines. Except dun sa ibang airlines na may requirements sa color ng lipstick, which is red or kung anumang color. And lastly, gusto ko lang sabihin dun sa mga young aspirants, especially dun sa mga young trans men, young trans women, na don't let anyone tell you that your dreams are too big and your dreams are impossible to achieve because nothing is impossible naman, di ba? Walang imposible sa taong may pangarap sa buhay. Walang imposible dun sa taong masipag, matyaga, may dedikasyon. Let us all break boundaries. Let us all destroy the stereotypical norms that the society has boxed us because we are more than that. We are more than that. And let us all take spaces and be more visible dun sa mga lugar, dun sa mga jobs, dun sa mga career na deserve naman natin. So aim high at huwag kayong mawawala ng pag-asa sa buhay. So that's the end of my video. I hope na may natutunan kayo at nag-enjoy kayo sa video na to. And if you do, please don't forget to give it a thumbs up, share and subscribe to my channel. See you again next time. Bye!